Tama na. Ay, open na. Ay, thank you, Lord. Wala ginatan yung gito. Amigo, nahirap mo sa tulang. Okay na. Pagdating 4 to 5 to 6 hours. 1 hour, 1 hour. Oo. Sige. Ayun. Ano kalaban ko yung sa'yo mo? Di ka na ka.
Sige, para na patuloy. Sige na, kuya nyo. Ito na yung sabihin mo. Kita ng tulak ka.
province na hindi ko pwede magkakaroon.